Hey guys, so what's up? At ngayon ay pupunta tayo sa... Pupunta kami ng Natividad guys. At meron kaming 2 destination. Pupunta tayo ng Maranum Falls and the Sky Plaza. So, let's go! Hey! Stop guys, kasi na ako. Guys, nandito tayo ngayon sa Manawag. Unang sakuna natin guys, na flat yung motor ni Nel. So, kailangan natin mag-withdraw para meron tayo. Nandito tayo ngayon sa landmark para makapag-withdraw. So, yun guys, sa Manawag. Let's go back sa vulcanizing. Ang stopover, vulcanizing. May garita ba dito? Bakit ah? Bili na ako ng ano? Ulam? Ay no, garita. Ayan guys, so nandito tayo ngayon sa vulcanizing siya. So, second stop over. Hey, Israel. Nagpaalam ka? Ano sabi mo? May pupul ay ano? Sige, sa madadaanan na natin. Let's go na? Okay, let's go. Yeah. So, balik na kami dun sa motor. Di ba mabilis lang yung vulcanizing? Ito ang struggle namin. Eyeglasses. Ang natutunan ko, Ano natutunan mo? bibili ako ng sarili kong basket dahil ang mahal. Mahal lang kasi nga, 50 yun. Mukha kasi tayong bakasyonista. Kita ba tayo, Rose? Tignan mo yung mga palusis mo. Saan tayo magpapagas na lang kaya? Increase in taxable assessment. Third stop, gasolina agad. Alam mo, parang ang dami na ng rides mo na gasolina ka agad. Tingin pa tayo ng ulam doon. Kung may lutong ulam, di doon na tayo bumili. Kung walang lutong ulam, di dilata tayo. Guys, nagbaon lang kami ng rice. Lagay na namin dito para mas makatipid tayo. Siyempre, tipid tips tayo ngayon. Parang babayaran lang natin, gas and... Ano yun? Rael, bakit? Rael. Hey guys, pinalonan. Rael, Rael. Ang time mo, 5 years. But the name, Angel Star. Kawasaki 600. Guys, nasa town na tayo, palitin na Natividad. So, ang pupuntaan namin guys ay welcome to Panoramic Natividad. Sardinas or lutong ulam na? Kung may matripan tayo. Agatin tayo. May lutong ulam. Ang fourth stop natin guys. Fourth stop is bibili ng Ulam. ulam. Okay. Titingin tayo guys ng ulam. Past 12 na. So kailangan namin munang mag-lunch kasi pag bandaron baka hindi na kami makakain. Merienda na lang guys. Ay, wala. Ano po ito? Magkano sukat din? Order 60. Wait lang. Kung mga kasama ko kung gusto nila. Bus na. Patingin tayo sa iba. Ano ang baryo? Magkano daw? 10. Barya na lahat ng pera ko barya. Saktong 10. Ano muna kay Sir Rosan? Kumusta? Long ride mo? Bigla
Biglaan hindi. Biglaan hindi. Biglaan. Sabi ni nanay, pagsabihan mo si Israel na huwag matutulog sa kalsada, baka makatulog siya, mahulog kargo niyo. Sabi niya, kayo ang magyaya. Ang tignan Jackie ni Israel ay formado. Ikaw kumusta ang long ride Okay lang. Enjoyable. Kasi, Di pa lang, may lang sumakit din. high blood ka na. Fried chicken. Saan? Ayun may mga store dyan Baka ano po yung Argentina na perfect. Ate, pwede pong makilamesa dito. Thank you po. Apo. Hindi yan mapupunta. Person niya lang. Ganyan din ako nung una, natatakot ako. Ayun. Guys, tingnan yung ulam namin. Tipid tips tayo dito Sabi ko sa inyo Sa Pilipinas, makakapag-travel ka na kahit ilan ng dala mong pera. Naka-turtleneck rin. Pang-rice. Pudo lang. Pang-swim. Guys, ito yung ulam namin, Apritada, hindi ko alam kasi kung nabuhay. And chili mansi. Kasi barangay bachelor na tayo. Dito na tayo. Ayun guys, so since tayo ay matinong nilalang at ng sambayan ng Pilipino, ay maglilista pa po. Ay, sa dalawa po, Maranong Tas. For picture Di, taking ano? lang po. Ay, Maranong. ay, for picture lang po ngayon. Sa iba ang bayad po dun 30-30. Hindi po pwedeng maligo dun hanggang taas lang po kayo. Sa ganitong panahon lang umuulan. Ayaw po, sige po, yun lang po. Na lang yung Sky Plaza na lang tayo. Bawal po mag-akit ng motor sa taas. Vape, Opo. sigarilyo, alak, bawal. Ilan po kayo? 4 po. 120. Pangalan. Just Aquino na lang po. Hindi tayo makaswimming. Sayang. Itong rainy season po, no? At least may babalikan. Pag pag hindi na... Summer na, no? Kasi hindi po natin alam yung nagasalang tubig sa taas. Baka yung parang nangyayari sa online. Kung nangyayari kasi talaga po yan. Yung biglang... Biglang buhit. Thank you. Hey! Sky Plaza lang tayo, guys. Walang Maranong Falls. Yan, 20 pesos per parking. Anong bilhin sa'yo? Good luck. Ano lang, good luck daw. Okay. Picture muna dito, before and after. Isimulan na natin ang lakaran. What's up guys? Start na ang endurance. So, start na yung endurance training namin guys. Parang umpisa pa lang, random na Guys, before pa lang ito paakyat guys. Pray for us na lang na makababa na hindi last pag. Ayun guys. See you later. And guys, introduction pa lang tayo. At sinabi nila kanina, plano pa nilang mag-gym. Pero, Sa bato? tingnan natin yung Pagbato? Tinignan natin yung decision nila mamaya. Kung tuloy pa rin sila sa pag-gym. So, babalik kami. Style to. Mapapainom na ako. Gato na ba kahina Tubig? endurance ko? Malungkot tayo kasi isang site lang pupuntahan. Pero parang dito pa lang. Wala guys. Kung titignan sa picture, kanina tinuturo-turo lang. Nagtaas na natin. Let's go. Nataabot ng taas. Pwede ba magpagulong-gulong na lang mamaya pababa? Oh, ang ganda ng view. Kaya nyo yan. Yun, sa wakas may luso. This is us after the introduction part of Sky Plaza. Wala pa kami sa pinaka Sky Plaza. Ayun pa lang. Anong pakiramdam? Pagod. Pagod na.
Malilingan na rin. Gusto ko na magpagulong-gulong. Hindi naman nagsasalita. Hello po. Guys, rinig na yung aking paghinga. Hello po. So guys, nasa simula pa lang tayo ng paglalakbay. Ayan ang Sky Plaza guys. What's up, Doc? Pagod na kami, oh. Neighbors. Gar, ano, Gar? Kamusta, Gar? Ang first long Pagod, ride. Gar. Pagod. Aakyatin pa natin yun, Gar. Magsisipline kayo pababa, guys. Batang may laban! Tapos na namin doon sa part ng Sky Plaza. So that is the first part. Doon tayo pupunta sa pinakataas. Oh, yun lang. Akala ko mula sa taas. Dito tayo ngayon sa Arc of Love. Sa mga gusto pong ma-in love, ayun guys, dahil ka dito. Huwag na, ayoko. Tama na, balik na tayo. Ito kami guys, Nisay. Tingnan, akitin pa namin. Look. Guys, may hugot kalikasan. Kapaligiran ka ba? Kasi gusto kitang alagaan para sa aking kinabukasan. Hey! This is us. After First station. 1/3. Hindi pa ubos. Hindi pa naubos sa energy niya. Napaghandaan tayo ni Cyril ka. Wala pa tayo sa kalahati. Sasama ka sa lahat ng travel. Training to, Gar. May paghandaan na akong laban. And guys, ito ng view mula dito sa kalahati. I think kalahati naman na tayo. Grabe yung mga dinaan. Ano natin? Sup, neighbors? Wala pa kami sa kalahati daw. Mukha namin hindi na mapinta at ang ulang ay parating na at ako'y naghahabol ng hininga. Ikaw ay isang makata. Mahilig sumulat ng tula. Kaso tanga-tanga. So sideways na kami maglakad, guys. Sa ba? Layo pa. The view. Hindi na uulit. And guys, konti na lang. Ang form namin ay 4:37 sa paglalak. I might die. Tignan mo, malapit na kami guys. Ayan na, konting step na lang. Lang ako tumigil ng basketball. Ganto na kanina. Mag-jogging tayo araw-araw. Ito yung jogging na. 1 bar na lang ay. Ayaw ko na. Wala na ako tubig, guys. Lapit na kami sa Lord. Lord, kunin niyo. Ito yung view. Tapos nagka-zombie outbreak sa babae. After all. Eh, may humiga na. Doc. Dito na kami. Takas sa dyan, pagodin lang tayo. Eh. Sabi ko sa inyo, huwag niyong inumin doon sa lunch yung tubig eh. Guys, nabutan na kami ng ulan dito. Paramihan daw ng manong tubig. Hoy, may laman pa yung kay Nel. Sa'yo eh. Never mind. Naglalagay na ako. Refill. Guys, napakalaki sa ulan. Adventure guys. Tara, ligo, ligo. Ligo, ligo. Eh. Ayun guys, ayusin lang namin. Kunin natin mga gamit. Hey guys, mahihiga na kami.
Hey, you, what up? Wow. Ang ganda guys ng view, look. And guys, ganito yung view dito sa taas. Nasa Ayan, kitang-kita nyo. Meron napaka-green. Ang ganda nun. Ayan. Tapos dito ang mga palayan. Tapos mga bahay dito. Tapos another mountain. Tayo ay nakaligo kasi umuulan. Nasa usapan namin, rain or shine. Enjoy lang namin yung moment. Love nature. We love nature. We love nature. Congratulations again. 1,200 ka-total calories burn. 48. Umakyat ulit tayo guys. Kasi naghanap kami ng Banlawan. Ayan guys, so ngayon pababa na po kami. Hindi na ako nakapag-video kasi nalobat ng cellphone natin. Pero tuloy pa rin ang adventure. Wala nang Banlawan. Ayan si Israel, punong-puno na ng basa. Basang-basa na kami guys. Aesthetic ba naman yung paglalakad nyo? Para kang naglalakad lang sa ano? Sa Macau. Guys, nandito na kami sa more than half pababa. Doon kami galing oh. Yun yung mga dinaanan namin. Look guys, doon. Ayun oh. Pero adventure is life. And more adventures to come sa aming team. Hindi siya malamig. May dating. Pero may dating. Ang galing ah. Yun ang next na pupuntahan natin guys. That is Balungaw. Ang hindi ko pa nagagawang adventure is akyatin ang Mount Balungaw. Scooter, tas di mo na control. Tumapon ka dyan sa pag-iklit mo. Ayun, go-kart. Ayun, go-kart. Saya. Happy and tired. So pagod na talaga kami. Ang ganda kapag italon nyo, ganito. Ay, mayayag-yag yung mga fats. Uy! Feeling ko, uhulog siya eh. Ito yung eye level niya guys, oh. Look. Ganyan siya, pababa talaga. Pagod ka talaga. Pero nailoko. Guys, Umpisa ba? nahihilo na siya. Kaya pa? Hindi na. Hawak ka na lang dyan ay. Yan. Hilo siya, naglalaro siya ng bola-bola eh. Pinagpapawisan ako. Ayan guys. So malapit na kaming makababa. Sa wakas, pababa na tayo. Ayan guys, so pauwi na kami. Pinapailit pa lang namin yung aming mga sasakyan. Bye-bye. Bye-bye, guys. Hi guys. Uwi na kami lahat. Kita-kits sa next vlog. Hello. Thank you Sky Plaza. Ay, lang. Ayusin. Agod. Tsaka sa Petgar. Guys, hindi pa yun last ng vlog. Meron pa tayong closing pala. Yung merienda kami dito sa Hanawag. Ayan. That's it guys, Kalaskas. See you guys. So, dumating ng aming Kalaskas. And, ayan na. I think dito na tayo magtatapos kasi lobat na talaga. Tapos maraming gagawin. Marami pa kaming gagawin. And yun na yung end ng vlog namin. At bali wala na kaming errands. So, yun guys. Bye. Thanks for watching. Peace out. Peace out.